Gusto mo pa nito? Burger, isa pa? Pang mamayang gabi mo. Abot pa na. Ayaw mo na. Ilang taong ka na? 13 yun. 13? 13 yun. Pangalan niya Arky. Arky, no? Tama. Arkil lalaki. Kawawa naman yung yung si Kuya RE daw, RE. Gutom na gutom, no? So yung mga kabiyayan, dito tayo ngayon sa bumibili kami ng putlong ni Limuel. Yan, at may nakita kami dito sa likod. Kaya si Kuya, binilang ko ng burger tsaka tubig. Nakakaawa naman yun. So pang burger? Isa pa? Ayaw mo na? Busog na daw siya. Si Kuya, mga kalinga po. Kawawa naman si Kuya. Kawawa naman ang mga kapwa natin Pilipino dito. Soft drinks, gusto mo? Soft drinks? Tay, isa pa nga soft drinks, tay. Kaya lapit ka. Tiga saan ka? Takat Basud Barangay. Basud? Yung Takat Basud Barangay. Basud Barangay. Yan. Totoo ate, palagi nandito? Pag umaga lang. Hindi ko alam kung ano. Ang pangalan mo? Arkil lalaki. Arky? Arkil lalaki. Ayan si Kuya Arky. Ayan, may mga siya. May mga tawag dito. Mga dala-dala. Andun sa Basud ng pamilya mo? Wala? Wala ka ng pamilya? Mayo na? Ikaw pala, di ba Bicol ka? Kausapin mo nga ng Bicol. Ayaw nga pala, nabuha ka pala. May iba kayo na salita. Mayo wala. Oo nga, Mayo, wala nga daw. Bakit wala? Ayun na. Mayo na sila doon? Ayun na. Wala na sila? Ganda na. Pati mama mo? Ganda na. Gusto mo pa nito? Burger, isa pa? Pang mamayang gabi mo. Abot pa na. Ayaw mo na. Kung kinakain ka na dyan. Ilang taong ka na? 13 yun. 13? 13 yun. 13 anyos. Pangalan niya Arky. Arky, no? Tama? Arkil lalaki. Okay. Arkil lalaki. Arking lalaki. Kaya si Kuya, nakita ko siya dito sa may harap ng Franks. So, kawawa naman, no? Gusto mo pera? Gusto mo? Kung bili mo mamaya yan, ha? Bukas, puntahan kita rito bukas. Dito ka lang ba? Puntahan kita rito bukas, ha? Yung mga kalingap, si Kuya Arky, oh. Kumakain ng burger dito sa may tapat ng Franks. Sakto kasi napabili kami dito ng putlong. Yan. Kawawa naman yung yung si Kuya RE daw, RE. Gutom na gutom, no? Okay, kain ka lang dyan, Kuya. Wala na daw siyang pamilya, tiga Basud daw. Bukas bilang kitang damit, gusto mo? Damit? Ayaw mo damit? Gupit, gusto mo gupit? Ayaw din. Ayaw niya rin ng gupit. Kawawa naman tong taong to. Dito lang siya sa may sa may dahit. Tiga Basud daw siya, sinasabi niya.
Hindi kami magkaintindihan masyado kasi Bicol eh. Eh Tagalog ako. Yan mga kalinga po. Mga dala siya na ano, sako. Wawa naman. Sana? 18. Drinks na lang. Hindi pa rin bayad yung drinks. Yan mga kalinga po. Yeah. Kung nagutom ka. Tubig, ayaw mo na tubig? Wala, wala. Ayaw niya na daw. Kawawa naman. Kawawa naman tong matanda na to. Pero mukhang bata pa siya, mukhang nasa 30 pa lang siya oh. Wala daw asawa. Ha? Wala daw asawa. Walang asawa? Ano? Yeah. Wala pamilya daw. Wala daw eh, sabi niya. Why? Ano daw? Ano yun? Sabi niya? Ano yan? Ano yun sa Bicol yung wala? Ay, Mayo. Mayo. Mayo daw, Mayo. Tinatanong ko kung gusto niya pa eh. Burger eh, ayaw niya na. Ayaw niya naman na ng burger. Bukas puntahan kita dito ulit ha. Diyan ka lang ha. Pag umaga pupunta ka dito. Tapos pupunta ako dito ha. Oo. Kaya mo na yan? O isa ka pa? Isa pa? Ayaw mo na? Ayaw niya na. Ayaw niya na daw talaga. Huwag na ako. Busog ka na? Tubig. Ayaw mo na. Yung pera mo, tabi mo ha. Baka mawala. Ano yan? Nasa nasa sako. Ano yan? Kawatan. Ha? Kawatan. Kawatan. Iyo. Auto. Kawatan daw. Malayo yung tinutulugan mo rito? Diyan lang. Marami lang. Sa unahan lang? Wala ba tayo dyan naman? Yan mga kalinga. Sige bukas puntahan kita dito ha. Oo. Yan kawawa naman mga kalinga po. Si Kuya Arky. Tinatanong ko kung saan yung bahay niya eh. Ay yung tinutulugan niya eh. Oo. May makakain na siya. Bukas pupuntahan ko siya dito eh. Oo. Damit, ayaw mo damit? Ayaw niyang damit. Madami atang galagay. Damit mo ba yan? Damit mo? Ah, kaya pala. Ay, mabagong damit. Kaya niya daw. Kaya niya ng bagong damit. Kawawa naman, no? Mukhang bata pa to eh. Ako din. Mga nasa 30, no? Mga 36. Hindi ko pa na, hindi alam. Hindi, 13 daw siya. Ano lang daw siya? 13. Matanda pa daw siya. Matanda ka pa kung 13 lang siya. No? Mga 31. Ha? Ay, di. 36. Yan, dito sa tapat ng Franks. Yan, napabili kasi kami dito pang merienda namin sa The House of Good Vibes. Kaya ano. O sige kuya, dito na kami. Ingat ka dyan ha, bukas ha. Puntahan kita. So ayun na nga po mga kalingap, dito na kami sa bahay. Talagang naano ako dun sa lalaki kanina. Kanina nagdadalawang isip pa ako na ano siya, na kausapin kasi mamaya baka nga nananakit. Pero yun nga, anong binigyan ko siya ng burger, kasi nag-thank you agad siya. So ibig sabihin, hindi siya masyadong malala, no? Kaya yun, sinabi ko, tapos binilhan ko agad siya ng tubig at soft drinks. Tapos tinanong ko din siya kung bibilan siya ng ibilang ko siya ng damit. Ayaw niya. Bicol kasi yung salita niya mga kalingap, kaya hindi ko siya maintindihan ng gusto. Kaya hindi ko siya makausap ng kaya pasensya niyo na kung maiksi lang yung usapan. Pero bukas, babalikan ko po siya. At kung ano man yung may bibigay sa kanya, kahit pagkain man lang. Kasi mukhang ayaw niya rin magpagupit. Sabi ko pagupit, ayaw niya. Kaya niya magpagupit kanina eh. Yun. Tapos tinanong ko din siya kung ang sabi niya doon. Kasi kayo yung mga taga Bicol dyan paki-comment na lang sa baba ko ano yung mga sinabi niya. Hindi ko naintindihan yung iba eh. Tsaka yung pangalan niya, JR o RK, di ko alam kung ang bilis niya magsalita. No, pero bukas babalikan ko siya. Tapos ano yung may bigay ko, kung damit o ano pa. Tiga daw siya. Sure ba, ba narinig niyo ba dyan sa video na siya, basod?
Kasi may sinabi siya parang baso. Ang bilis niya magsalita. Kaya hindi ko masyadong makumpirma kung tiga saan siya talaga. Pero ang isa ko lang natandaan, yung wala siyang pamilya na sinabi niya. Wala daw siyang pamilya eh. Yun. Kaya nakakaawa naman eh. Dati pa nung nagtatrabaho ako sa Makati bilang bouncer sa Pasig o saan man ako mapunta kapag may binibilan ako na pag may binibilan ako na pagkain at may ganun, talagang inaabutan ko talaga. Padi, may nakita ako. Wow. May nakita ako doon Ano yun? na pulubi. Yung siya parang maladon. O Binigyan niya? yung una, May kuryente na. kanina pa. Yung kanina, Ayun na. Uy! Kinakausap ayaw, makinig. Makinig ka na. Okay, sabi mo okay. Okay, makita sa video yan. Yan. Tayo. Yung una, na kung siya lapitan, baka manakit kasi nagsasalita siya, tapos lalaki pa. Ginawa ko, bumibili ako nito, inabutan ko ng burger. Kinuha agad. Thank you nga agad eh. Hindi ko lang agad yun na video, pinag-iisipan ko kasi bibideo ko, hindi. Tapos, pag abot ko ng tubig, kinuha din, thank you ulit. Tapos, pag abot ko ng, sabi ko, gusto ng soft drinks? Sige daw, grabe gutom, no? Sunod-sunod yung kain. Pero ayaw niya na ulit. Binigyan niya. Pero ayaw niya ulit na, ayaw niya ulit ang tumanggap. Sabi ko, bilang pa kita isa pa, ayaw niya. Ate, ba't ikaw nag-hugas dyan? Oo nga. Ikaw puro kasi yung ang tambak doon na unga. Agad lang namin. Ba't ito subukan naman papa mo, bubugin kita. Bubo ka na naman. Lunta, pinakabuto. Hoy, siya bumili niyan. Tapos pinapagalitan mo. Bumili. Oo. May pira ka? Wala. Ito pinapagalitan alak ni kay Manuel. Loko to. Oh. Yan mga kalingap, ganyan po yung mambuli dito. Sinita. Akala mo talaga laging galit eh, no? Akala mo Wow. to. Wow. Parang motor, no? Wow. Putlong. Wow. Wow. Putlong, wow. Mga paborito mo, di ba? Yeah, I very like putlong. Oh my And God. Very large. Oh, wow. Because I want satisfied. Wow! So hanggang dito na lang to mga kalingap, mga kabiyaya. Maraming salamat. Ayan nyo po, sa susunod na araw, balikan ko po si Kuya RK RJ ba? Diyan sa may Franks, sa may unahan ng school. No? Yun, maraming salamat. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. At pasensya na kayo, medyo makalat dito sa likod ko. At kakauwi lang namin galing sa farm. So yun po, ingat palagi and God bless. Bye-bye.